siya ng mga 3 hours. Yan. So, ang nilagay ko dito guys is tomato paste. Ito yung tomato paste. Yan siya, tomato paste. Tapos, ayan, lagyan ko ng soy sauce. Tapos, lagyan ko ng barbecue sauce. At saka, nilagay ko na yung ito. Nilagay ko na asin, black pepper powder. Pero hindi pa yan, ano guys, yung hindi lahat na ilagay ko. So, nilagyan ko na rin yun ng yung luya na yung yun natin. Yung grated yun. At saka ngayon, dagdagan ko siya ng paprika. Ilagay natin ginger. Ay, garlic. Garlic. Ilagay natin yung garlic natin. Marami yung garlic guys. Chicken garlic. Ito yung recipe ko ito ay chicken garlic and cooked and okay. Natin gumawa nito. Tapos ito, ito natin ng lemon. Lagyan natin ng olive oil. So, dalawat ko lahat ito yung nilagay ko. So, depende sa inyo guys. Kung gusto nyo marami, ano lang ako. Lahat ng ingredients na nilagay ko guys is optional. So, nasa sa inyo yan kung gaano yung kung ano yung dami yung gusto nyo. Itong ano guys, tomato paste na pala is ang nilagay ko 2 at kalahati ng tablespoon. So, yung drumstick ko, itong drumstick ay 9 pieces yan guys. 9 pieces. Pero, sabi ko nga, depende na sa inyo. So, yan na guys. Nahalo na natin. Ngayon, dito natin siya. So, first time ko magluto dito guys. First time ko. So, tignan natin kung ano ang best. Nag-ano lang ako. Nag-invento ako. So, tignan natin ito naman.
nilagay ko dyan. Pero hindi ko na kailangan ko kasi siyang ibabad para ibabad ko sa soy sauce at saka sa sa tomato paste at saka sa barbecue sauce at yung black pepper powder at yung ginger. Kailangan ko ibabad. Ayan siya guys. So, ayan na siya guys. Ayan na siya. Ang ating chicken drumstick with garlic. Kasi marami yung garlic yan. Garlic. Isang whole garlic siya. Yun, isang buo siyang garlic at lahat yung nilagay ko dyan. So, at saka ito na yung oven natin guys. Yan. Hintayin natin mag-ano siya. So, init. So, bago natin ilagay yung ating chicken. Okay, guys. Balikan natin yan mamaya. Ayan guys. Pwede na yung oven natin. Guys, yung ating niluluto. Malapit na yan maluto, guys. Yung ating chicken. Ayan siya. Ayan na guys, luto na ang ating chicken. Chicken drumstick with garlic.